guys! Ngayon ay magpo-pruning tayo ng mga kahoy dito sa bahay or sa farm. Kasi medyo hindi siya masyadong kaaya-aya. Tingnan niyo yung ano niya oh. Yung yan. Mababa kasi siya masyado. Tinanggalin natin yung mababa dati. Ngayon natanggalin na naman. Babawasan na naman. Gawin natin siya. Para yung tingin namin dito. Go, Brit! So si Britney pang ating taga-putol. Brit! Ay saba ang nailod! Yawa! Ano bang nailon ko? Ah, sige. Ginoo ko! Gana-ana ha? Mabani. Dapat straight imong kuan. Ang kuhan mo kang kinipis na kayo, use na kayo. Di mo naman ako siguro. Pang siminto, pangputaw mo gudni. Wala si Rodso nga kuan mo. Pangputaw mo gudni. Kailangan matanggal siya dito para yung init niya matamaan to kasi hindi na siya nainitan, no? Tingnan mo dito. Ngayon lang ako nakakita, ito pa yung totoong bulaklak niya. Akala ko ito ang bulaklak niya. Uy, ini di patay? Ano ma, okay naman god? Ha? Ah, sige, tingnan mo 10 minutes lang ha. Ayun, natanay yung bulaklak ha. Tingnan mo. Dahil naman. Ito yung totoo niyang bulaklak, no? Okay. Akala ko itong bulaklak na, yan na yun, magiging dahon kasi siya. Tapos, yung totoong bulaklak niya, ito pala. No? Iba pa yung parang yellow Lunukin bell. mo na yung plema. Iba rin yung parang yellow bell. Oo, iba, hindi, iba to. Tulok laway. Yan siya, oh, ito, yan. Yung yellow niya, nagiging dahon. Nagiging ganito rin siya, oh. From yellow na bulaklak. Tapos iba rin yung dahon, ito, nagiging green na siya, oh. Ang galing. Meron din dapat dito. Yung mga bata kasi pinuputol, yung gano'n, may ginaganon dito. Ito naman is violet na color. Magapang na siya. Ayan, malapit na si Britney. Gabi na, nakatalented si Britney. Yan, yung manggali sa baba. Maganda yan. Ay, itong barn lights, igaganon natin sa malayo. Ano natin diyan. Gabi. Ginoo ko. Galin muna natin yung mga Ninaya ba? Inuupo sular ba naman dito na mo. Ang wire. Ito hindi pa tuyayo ko natanggal. Okay kita Britney. Ginom mo, Hala. Britney. Dap- Dapat yatay uy. unti na lang. Ay! Na mabigat uy. Inuupo. Tinapulan mo ng trabaho ko. Hindi mo kaya ulit ang probinsya. Sino na ako makaya? Wow, braso. Oh, pak. Ayan. Yay! Kahay pa! Ilan pa na? Di na eh. From the guluwan. Agoy. Para maarawan yung solar. Luto tayo ngayon. Silotso. Dapat pwede sa taas yan, no, Ling? Parang feeling ko mas maganda kung nasa taas yan. Dahan-dahan. Uy. Ding! Paling yun! Ay! Wala, ano? O diba, maliwanag na siya. Feeling ko dapat sa pinakataas. Full na. Kana, isa ko lang. Ah? Diba, mas ano siya, maaliwalas. Hala. Hala ka ba? Si Britney! Jinky! Jinky. Jinky! Yung uso ba? Yung uso. Yung una, yung ano, yung halaman. Yung halaman, yawa. Yan. Isa pa. Yan, tinapakan mo dalawa, tapos ito. Kailangan malinis kasi siya. Ay, Ganyan kasipag si Britney. Guys, i-follow niyo po si Britney guys kasi napakasipag niya from PE to vlogger to beautician to kawatan. wala raw. Kaya in love talaga sa'yo si... Ay! May kiliti ako. Yay! Na, Christina, putol na.
pila ng mga bagong tubo, Brit, ganun talaga, kailangan mag-sacrifice ng mga, kumbaga sa pamilya, yung mga unang tubo, yung mga panganay, kailangan na mag-sacrifice para sa mga bunso na patubo. Oh, di ba? Ayan sa ulo mo, Brit. Diba? Mas maluwag na Maliwanag siya. Nakikita na yung ano. Ayan. Nakikita na yung paningin natin. Tanggalin na rin natin yung arap ko siguro. Ha? Kapal man siya, nataasan na lang natin. Diba, maliwanag. Mal- Tapos yung ilaw, ang ilaw, ganun-ganun natin dito. Barn lights. Kulang yung ano, solar. Kuha na lang ko ulit ng... Dalawang solar na. Hindi, di na lang solar, bili na lang tayo. Ito na lang kayo. Ngana oh. Ngana na lang? Bili. Tanggalan po ninyo ng ano, barn lights. Mamawar sila guys para malinis hindi ito. Kaya tingnan niyo malinis na ate. Si Bimbo nagmamawa. Sana ganito. Tingnan mo, hindi siya namawer kasi maganda yung carabao grass na variety. Ah, ito. Unlike dito, mahaba. Ito kasi oh, yung iba yung grass dito. Ano kami? Dito sa kabila. Dito. So, calling all the boys. Pamimigay namin ng mga damit dito, guys. Sige, magtago-tago. Ilong nga pala sa pamilya, sa magulang niya, nag-ano siya dito summer job. Summer job sa umaga, blow sa gabi. Ayan na, maliwalas na siya, di ba? Mas ano Maganda na yung siya. kitaan sa ilalim. Pati yung kuan mo, masyado kung tanggalon nyo sa ilalim sa palkata, oh. Anong first layer? Gapon Sa niya. table 2, sa table 2. Yung palkata ba? Ay, ito na. Taparak. Taparak na, di ba? Ito na. Yung table 2 na puno. Yan, yung ano dito. Yan, yung mga nasa bubong. Dito naman tayo. Kasi nabababaran ng ano na Dito kasi ano siya, ang na ano sa bubong. para kasi masyado na siyang mababa eh. Naka-drop siya. Parang ganito tinanggal na rin. Di ba mas maliwalas tinanggal namin yung mga nasa baba dito. Ito dapat ma-form to. Oh. Malagyan ng formation. Dan. Kahit pabilog. May mga ganyan na ano na Ang pangalan ng kahoy na to ay taparak, para siyang mangga. Yung pinakaunang kahoy na tumubo dito sa farm na maliit pa. Ngayon napakalaki na niya. parang ang bilis, no? Bilis mag-clear sa dito. Kaya nga. Buti pa yung puno, tumaas. Alam, nagdahon na siya, oh. Yung puno sa likod. So, naputol kasi siya eh. Ay na. Hindi, ayun, oh. Nakalbo siya. Ayan po, oh. Kasi kalbo yan na nakaraan, eh. Okay. Ayan no. Mas nakahinga siya ng malalim yung ano. Grabe dati walang kahoy dito no. Ngayon Walang puro puno. matamis, ah. May wire dito, Bo. Ayan ang buka. Oh, diyan na lang sa ano eh, nong. Ay, sa bandang bubong lang kasi. Malaki na. Ito yung kanilang mower. Huh? Nasira? Sako, ayan! Na. Tanggalan na ng ano. Ha? Na. Lalo na kayo magtatagulan na, naku, mabilis na siyang puti.